limited edition. Ano lang? Like, Gabay lang ba? Gabay. backstroke lang. Nay, nasaan ka na? Iwan mo ako. Bakit di ako lumuna? Oh my God! Okay. Walang bato-bato dun ah. Wala, puro tubig yan. 3, 1, 2, 3, jump! Oh my God! Kaya siya pa! Ready, 1, 2, 3. Oh my... Yun yun, dali, dali, dali! Bye-bye! Dali yan! Dali mo yung tray! Ah, tapos na. Okay, malapit na mabagsak ha. Mabagsak. Okay, malapit na. Okay, ready. Malapit na. Ready, 1. Biro lang. Hi, friends! Biro lang. Asa na yun? Di ko abot yung sahig. Maliit lang ako, Bi. Malalim pa kasi, oh. Yun. Mag-video ka. O, ganyan. Taas mo. Ganyan. Ready? Go. Aray ko! Nagulang na ako, kala mo joke lang. Ay, nagkita-kita pa rin ko. Go, James! Ready? 1, 2, 3. Ready? Go. Sir. Bye-bye. Ma'am, continue or cut? Cut one by one? Okay. Hello. 1,
Hello. Bye-bye. Bye-bye. Hindi, ulo talaga. Para pag nauntog yung ulo mo. Takot ka? Ako rin. Takot ako. Ma'am, hi. Hoy, ikaw na. Sige na, ako na. Sige na. Ikaw na. Sige na, ma'am. Ikaw na. Oh, ikaw na. Ayan ako, ikaw na. Ikaw? Sana lang, ikat ko muna. Ulo. Bye-bye. Birthday ko bukas. Birthday mo? Ah, puti, nandito ka ngayon. Hindi ka na makauwi. Kaya. Sige na. Hey! Sumama tayo to. Ma'am, bye-bye. Dito ah. Oh, bye-bye. Bye-bye. 1, 2, 3. Sir, bye-bye. Bye-bye, sir. Hi, sir. Sir! Iwan niyo na to! Iwan niyo na! Go! Iwan! Oh, sige, go! Kasya ka dyan? Biglang mayabang ka ha. Kasya ako. Kasya. Wow! Kaya ko to, be. Kaya, be. Aray. Payat naman tayo eh. Aray ko, yung puwet ko. Yun na yun. Gulat ka, no? Oh my God! Ba't ganun yung tulak mo? Tulak mo! Tatalsik ka doon. Bigat na bigat. Hoy, iniwan mo ako! Nakasan mo yung talon mo. Mapapulang, friend. Wait lang. Huwag dyan sa gilid. Doon. Wait lang. Tahan ka lang, B. Pero hindi naman ako. Naramdaman mo yung bato? Gagalingin sana kita kaso baka mahulog din ako. Pero mali nga yung Oo. Go king cat. Grabe si Kuya. Nakakaayaw inaano. Ano na, halika na. Sige pa. Game na ba? Okay na ba ako? Teka lang, balik ko muna. Uy! Bayat! Sayang effort ni Kuya. Oh, ang lakas na, no? Moses, si Moses. Ayan na! Okay, umiyan na, kuya. Yeah! Uy, yung GoPro nyo! Bakit? May case naman, Di. Hindi. Ay, gabi. Tulog na, gaga.
talon ni Kuya. No. Saan? Ayun na. Hindi hinabot nga ni Kuya. Ayun, Kuya. Ano? Kunin niya yung biko. Hindi siya makatalon eh. Kuya, 30K yan ah. Uy, magabaw na. Hindi ko abot. Wala pa rin ang nararamdaman. Hindi ko abot. Mababaw na, Beo. Hindi ko pa rin abot. Nanalakad na ako, Beo. Hindi ko pa rin abot. Wala, Beo.